Yan. Sa presentation ko kanina, ang haba. Ang confidential funds. Ito ang breaking news ngayon. Matapang na hinarap ni Vice President Sara Duterte Carpio ang mga kongresista sa Kamara. Kahit ito ay nag-iisa para sa proposed budget hearing ng Office of the Vice President. Kahit na ito'y tila pinagtutulungan ng mga di umano'y mga makakaliwa na mga kongresista. Pero bago ang lahat mga kapanig, kung bago ka pa lamang sa aming channel, ay huwag mong kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng mga bagong videos na i-upload namin. At yun na nga mga kapanig, hindi nga umubra ang mga makakaliwa sa Kongreso na sila Raul Manuel, Franz Castro at Arlene Rosas sa tapang ng Vice Presidente Sara Duterte Carpio. Matapos tila pagtutulungan nila ito sa 2025 budget hearing ng Office of the Vice President. Tila hindi inaasahan na mag-isa sa sarili mantika matapos na supalpal ng katotohanan. Lalong-lalo na itong si ACT Teacher Party List Representative Franz Castro. At tila ipinamukha ni Vice President Sara kung gaano kasamang tao ang kongresista. Matapos ang naging pagdinig sa Kongreso, tila paulit-ulit na diniscuss ni Castro ang patungkol sa 2023 to 2024 OBP budget kung saan di o manoy tila naging kontrobersyal. Daw ang 125 million funds na tila nilinaw ng COA na wala naman raw ginawang mali ang Vice Presidente. Matapos tila pagsagot ni Castro at pagpupumilit na dapat daw ay managot si VP Sara sa nasabing paggasto ng naturang confidential fund, hindi nga raw na inasahan ng kongresista na isiniwalat ni VP Sara na di umano'y paano daw ito nananatili sa pwesto ngayong convicted di umano ito sa kasong child abuse at dapat nasa kulungan di umano ito. Di naman nakaligtas si Marikina Representative Estela Kimbo na tinawag pa itong bias at nais pa ng pangalawang pangulo na palitan ito bilang presiding officer dahil di umano'y may kinikilingan ito matapos nilang batuhin sa isyong confidential fund ang Vice President Sara na wala namang kinalaman sa 2025 budget ng OBP, walang takot namang gumanti ang Vice Presidente. Hindi umubra sa kanya ang planong subukang ipahiya at pagtulungan sa budget hearing sa Kongreso. Matatandaan ka makailan lamang ibinunyag ni VP Sara sa publiko kung ano ang itinuturing dirty tactics sa loob ng House of Representatives. At tila lahat di o mano ng katanungan o lahat ng mangyayari sa budget hearing na ito ay tila scripted at di o mano isang trap para makontempt ang Vice Presidente. Dahil nga sa nagkainitan na at nauwi sa sagutan, nagpahayag nga ito si Franz Castro. I quote, "Since ayaw magpaliwanag ang VP, ibig sabihin nito yung paggastos ng 125 million pesos na pera ng taong bayan ay hindi mapaliwanag. Hindi pwedeng ganyang tactics sa ganyan, no. Na parang sorry for the pusit na kapag nasusukol na ang pusit ay nag-aano ng maitim na tinta." In quote. At itinuro ni VP Sara ang hindi pagkakapare-pareho at iginigit ang kanyang karapatan para tumugon sa tutol ni Kimbo. Ngunit hindi nagpatinag si VP Sara at nagpatuloy ayon sa kanya. And I quoted, "Bakit mo ako kinocrucify? While saying the fact that somebody is convicted of a child abuse sitting in the chair. Pusit, and then I can fire the proceeding chair. Bakit napaka one-sided nyo? Dahil ba marami kayo dyan sa kabila at nag-iisa ko rito?" End quote. Dahil nga sa nangyaring ito, marami sa ating mga kababayan ang di mapigilan ang kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. At ayon pa sa kanila, supalpal kayong Congresswoman 2025 budget hearing. Wala naman ang confidential budget ng OBP. Bakit yun ang ginigit yung bulat-latin? Parang kangaroo court o masta itong representatives. Grabe halatado ang mga Congress. Pinagtutulungan si Vice President. Kaya mo yan, VP. Huwag kang magpabuli sa mga yan. Obviously, after kang tanggalan ng bodyguards, gusto ka rin tanggalan ng VP budget. Go, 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 VP Sara. Bakit nandyan pa si Castro? Di ba convicted na yan? Ganito ba itong gobyerno ngayon? May pinapaboran. Kung mahirap na tao ang nagkaroon ng kaso, ipinapasok ka agad sa loob ng rehas. Nagsama-sama ang mga binoto niyong makakaliwa. Mga leader ng CPP, NPA at NDF ang mga yan. Si GMA lang ang hindi. Tingnan nyo kung mga makakaliwa ang mamamahalan ng gobyerno. Hindi kanila pagbigyan kaagad. Ganyan ang makakaliwa. Sana po ang mga Kongreso
ay maglahag din ng kung saan napunta ang kanilang pondo upang malinaw sa taong bayan na ang pinagugulan para sa kapakanan ng taong bayan po. Grabe sila ang magbusisi. Akala tuting magmamalasakit sa taong bayan. Nakakadiri naman. Samantalang noong mga nakaraan ay di naman pinahihirapan ang vice presidente. Nakakahiya ang mga nasa Congress. Hindi makaunawa ng technicality ng rules ng hearing. Barabara lang kung anong dapat itanong kahit wala sa topic na pag-uusapan. Apaw-apaw politika, masyado kayong nahahalata. Do it by the book para may matutunan kami sa hearing na to. Sayang boto at pinapasahod sa inyo ng mga taong bayan. Castro. So kung ayaw niya sagutin Madam Chair, so let me go through na lang with my question kasi related naman ito. Remember Madam Chair, kinestyon natin ito noong last year at yung 125 million na ito ay hindi ito maipaliwanag, no? Dahil nga confidential eh, no? Nagtago sa word na confidential. At ngayon, kailangan nating maipaliwanag at it is in the interest of the people. Yung 125 million na ito, Madam Chair, kaya kailangan ito na mabusisi at kailangan ito maipaliwanag ng OVP. Kaya hindi tayo pwedeng questionin ng mga rules, questionin ng mga topic, etc. Dahil related din naman talaga ito sa budget. Madam Chair. Yes, you may proceed. I request that the chairperson of the Finance Committee preside over this hearing. Madam Vice President, with due respect, you are not allowed to do that, Madam Vice President. You are not allowed to introduce any motion. You are a research person this hearing, Madam President. I requested so the chairperson of the committee. Madam Vice President, just please answer the question. The issue on confidential funds falls squarely within our discussion of your 2025 budget. Narinig mo yung sinabi niya, ma'am? Narinig mo, makikinig ka sa kanya kanina? Absolutely. Walang rules dito. Please proceed and answer the question. It's a very simple question. Diba? Please explain the specific spending on those items that she enumerated amounting to a total of, Honorable Friends, do you want to repeat that? Amounting to a total of 73.287 million. So, dahil may notice of disallowance, so ibig sabihin, Madam Chair, illegal ito at not in accordance with the joint circular by the COA, BBM, and other related agencies. So kung ito ay dinisallow, so ibig sabihin, illegal yung paggamit nito. Madam Chair, itong mga items na binanggit ko po, Madam Chair. Madam Chair, you cannot allow a member of the House to just claim that it is illegal. That is a notice of disallowance. That is a procedure inside the Commission on Audit. Hindi sa upuan niya. Honorable Friends. Okay. Thank you, Madam Chair. So, thank you for the explanation, President. Okay, next. According to accomplishment report of OVP, it spent 10 million for payment of reward. So Madam Chair, in 11 days, ilang tao kaya at magkano kada tao ang reward? In fact, COA disallowed the whole amount spent by OVP for payment of reward. Hindi ba Madam Chair, questionable ito? Madam Chair, the invitation letter that we received from the House of Representatives. Dear Vice President Duterte, the House Committee on Appropriations will hold briefings, hearings on the budget proposals of various departments, agencies, and corporations relative to the fiscal year 2025 National Expenditure Program as the basis of the fiscal year 2025 General Appropriations Bill. Nasaan? Sa presentation ko kanina, ang haba. Ang confidential funds. Honorable Friends, Castro. Madam Chair, point of order lang ulit, Madam Chair.
Kasi kailangan lang nating ma-establish. I would assume hindi naman po pinanganak kahapon ng ating resource person. Practice po natin sa house. Na para po tayo ay makapagtalakay ng budget na pinopropose para sa susunod na fiscal year. Chine-check natin paano din gumagastos yung mga ahensya even in the current year and in the past year. Also, Madam Chair, Section 162, Rulings as Precedents, rulings on questions raised by members shall form part of the parliamentary practice of the House. At practice po natin since time immemorial na hindi lang po ang proposed budget yung tinatalakay. Kasi yung performance ay dapat bahagi din ng discussion. Yun lang, Madam Chair. Noted. Honorable friends, could you kindly check if your mic works? Okay. Thank you. Thank you, Madam Chair. So, so yun po, no, yung sinasabi natin kanina, yung payment ng reward, the resource person can answer this. Questionable, tingin ko ay questionable ito. Okay? So, next, according to the accomplishment report, isa sa pinaggamitan ng OVP, ng confidential funds, ay yung provision of medical and food aid. This is not allowed under the Joint Circular number 2015-01 dahil kailan pa naging confidential fund ang pagbibigay ng ayuda. Or, kung ito naman ay ginamit sa mga ginamit na tao o informant in 11 days. So, paano kaya ginamit itong 40 million na ito, no? Para sa medical and food aid in 11 days, Madam Chair. So, yun yung tanong ko. Kung dito ginamit doon sa mga aids, medical aid or food aid, pero paano kaya, Madam Chair, ginamit itong 40 million na ito as a medical and food aid ng ilang tao in 11 days? So, yun po yung tanong natin, Madam Chair. Madam Vice President. Madam Chair, the subject of this hearing is the OVP 2025 budget proposal. We do not have an item of confidential funds in the OVP budget proposal. Honorable Prance. So, may continue, Madam Chair. Isa sa bumubukol na confidential fund ng OVP noong 2022 ay nasabi ko na, Madam Chair, yung medical and food aid at saka yung mga purchase of supplies. According to the accomplishment report, the OVP spent 40 million now for medical and food aid in 11 days. So, ang ibig sabihin nito, Madam Chair, konting math, pumapatak na 3.64 million kada araw ang gastos, no, para sa food and medical aid. So hindi natin maintindihan, Madam Chair, paano ito ginastos in 11 days, no? 3.64 million kada araw dito sa item na ito. Yun pong pusit versus convicted. At meron pa yan, eh, convicted yung isa, inakusahan pa na recruiter, eh, di ba? Tapos ang dami po, no, bardagulan. BP Sara versus House of Representative. Usually po, yung mga siga po ng House of Representative, napakatatapang po niya, no? Nawala po ang tapang nila lahat. Actually, matatapang pa rin sila, no? Handa po silang makipagbardagulan. Yun nga lang, hindi nila kinaya si BP Sara, no? Kumbaga, yung taktika nila na ano yan, eh, paunahin sila yung mga convicted, yung mga recruiter, paunahin, no? Tapos sila naman po, tapos mabanat bandang huli yung mga young guns, pasundot-sundot, yung mga siga, darating, magsasalita. Hiyang-hiya naman ako rito kala Dan Fernandez, kala Abante, no? Gusto nila yung eksena agad pagdating, teka muna, balita namin, may siga dito. Ay epal agad, ang daming mga nakapila, wala po nagawa. No? Hindi po nila yung power po nila for contempt, yung napakatatapang na power for contempt, hindi po nila kayang gawin kay BP Sara. Pinaalala sa kanila, butataan po. Grabe po itong bardagulan na ang husay po. Thank you very much muna kay Imelda Sanggalang na nagbigay sa atin ng 10 Canadian dollars. Nakakatuwa po, maraming salamat. Akala niya hindi small time yung ano ni Dan Fernandez, eh. Magsasalita ng mga ano, wala akong sinabing ganyan. Yari siya kay BP Sara, eh. Walk out, eh. Nag-walk out yung Dan Fernandez for the first time. Napakaangas ang putya, kala mo. Yung Abante nga, kala ko nawala na, eh. Naroon pa lang pala.
Hindi po, daig po nito si Tatay Digong. Ibang uri. Proud na proud po tayo, no? Ilang araw na po tayong nababagabag. Ako, bagabag na bagabag ako sa KOJC. Yan lang ang gusto natin, eh, no? Yan lang ang gusto natin, mabawian. Sabi na sa inyo, eh. Pag mga lugi po tayo diyan, kasi hindi po, pag ang ano po natin, KOJC lang tayo nakatutok, talagang, alam nyo, bababa talaga. Yun yung gusto nila sa akin, sa atin, eh. Durugin yung kalooban natin, eh, no? Wala kayong magagawa sa amin. Sisigain namin kayo. Pero nakita nyo naman, no? Isang BP Sara lang. Yan ang pagkakamali nila. Pagkakamali na yan ng Senado na gustong gisahin ni Ontivero si BP Sara. Ngayon na naman, pagkakamali nyo na naman yan. Kahit na anong salo nyo dyan. Okay. Tuwan-tuwa po ako. No? Una, lahat po ng sinasabi nila na si BP Sara. Marami po nagsasabi, hindi kayang sumagot. Si BP Sara, mahina utak. Ang pinasasagot niya lagi. Yung mga nagdang hearing, di ba? Naalala niyo yun, yung mga budget hearing, pinasasagot niya yung kanyang mga undersecretary. No? Kaya ang konklusyon nila, si BP Sara, hindi naman kayang sumagot niya ng ano eh, kinakailangan niya. Meron nga pong ini-insist siya mga yan eh, na si POA ang vice president. Hindi po nakita yan ng tao. Ang nakita po ng tao, no? Una yon butata sila doon. Wala na sila, hindi na nila ngayon. Tinignan ko yung mga nagsasabi noon na si BP Sara, walang kakayahan. Ha? Ngayon, ang sinasabi na lang nila, bastos, walang modo, kala mo, bratinela, mga ganun, eh, no? Alam niyo po, inilalagay lang po ni BP Sara, alam niyo makilay ng mga congressman at congresswoman? Talagang nagliparan po mga kilay. Hindi mo po maintindihan kung saan po napunta yung mga ano nila. Nakakatuwa po. Alam, kaya gusto natin yung mga Duterte. Nakikita po natin yung minsan, nako, sayang yun. Knowledge. Nakikita po natin, no? Sa iba, pag yung kahit nga si Roque na napakatapang, no, nung kinontempt siya at pinakulong, parang putya, wala nang ano to. Wala nang katarungan dito sa mga congressman na to, no? Parang ganun yung datingan. Pero dito po, grabe po, napaka hindi, ang hirap i-describe, napakasaya panoorin. Tapos tawa ako ng tawa talaga. Si BP Sara lang nakaka... Sa init, ha? Yung lahat po ng congressman, aatake na po sa puso. Si BP Sara, gano'n po siya kahusay sa argumento? Nakaya niya pa. Nakaya po ni BP Sara na makapang-asar pa kaila Manuel. Tsaka ang talas po talaga. Yan yung sinasabi ko sa inyo, maring hindi nyo na-appreciate yan. Pero yung bilis ng... Yung bilis po ng pagsagot ni BP Sara talagang nagawa pa magbiro. Ah, gusto mo malaman ang editor? Ang editor ng aking libro ay nagngangalang ano na nga pangalan ni Manuel? Si Raulo Manuel. Si Raul Manuel. Tapos, kaya niya yun. Kaya niya sabihin, joke lang po, joke lang. Habang silang lahat. Habang lahat po ng congressman na anti-Duterte, puputukan na po ng ano eh. Puputukan na po ng litid sa batok, no? Putok batok na po. Mangiyak-ngiyak na si Estelle, eh, no? Nagkukwento na, grabe pong pahirap ang ginawa sa akin. Napagbintangan po ako na may plano, no? Eh nahirapan siya. Ngayon mas mahihirapan ka. Eh biruin mo, hindi naman pala ikaw ang chairperson. Lahat talaga kayang balatubain ni BP Sara, eh. Hindi po pwede sa kanya yung bait-baitan, eh. Hindi rin po pwedeng talitalinuhan, no? Grabe po talaga, sabi ko. Ibang klase talaga 'to. Una, binira niya, tingnan niya 'yung mga pinagagawa niya. Binira niya kagad si Kimbo. Ano sabi niya kay Kimbo? May I request na 'yung chairman ng mag-preside. Hindi naman pala ikaw ang chairman, Kimbo. Bakit ikaw ang nagpe-preside? Eh naroon ang chairman, meron nakalagay doon na chairman, eh. Sino ba si ko? Oh, 'yun pala ang chairman, eh. Doon pa lang, eh, talagang dudurugin. Alam niyo po, no? Dudurugin talaga ni BP Sara lahat, eh. Ang usay talaga, sabi ko nga. Talagang warak na warak ang mawawa. Wasak kayo kay BP Sara. Durug si Kimbo, durug yung mga... Okay. Ano po natin, no? Yung pusit at pusit versus convicted. Tuwan-tuwa po talaga ako, eh, no? Ito po plano nila. Plano, eh.
No? At sinabi po yan sa harap ni, sinabi po yan, harap-harapan sinabi po yan ni BP Sara. And at yun na nga mga kapanig, ano na ang masasabi nyo patungkol sa balitang ito? Please comment down below, pag-usapan natin yan sa comment section. At kung nagustuhan nyo ang video na ito, ay huwag kalimutang i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makakaalam sa magkabuluhang video ito. Mabuhay ka, Pilipinas!